Good evening. Good evening. Bising kayo? Well, pasensya na nalipatag jay istulak imbatik jay green. Diyan mo na tipurawon tabang bus ko nga ro. Lalo mabising kayo, I have to accept uray siya. Bising na mat so papadatay laang. Hindi seminarista kami, already college kampay laon. Jay padi nga di San Jose ini. At damot kakatikista. Yung muna nadapay kami siya na nag-graduate jay SBI. Kano sumangkot kami, kanayon na siya pangit ito dati seminar kada recollection. Kakunak pa yung mga reklamo, nagado kami mga seminarista dito, apay na sisya. Apay na sisya, laon ti, dito yun na seminar, nagapot akatigista, pangata kung una damit. Kinaminsan, at yung schedule da, agkonperma, siniminar ko, agkonperma, half-day lang, imagine ta confirmation, mano sakramento, amin basic catechism, sakramento ng runati confirmation, in nagatidog, ngam ko na half-day lang, kati nagatindar, naganak, kindagiti agkonperma ubing, di may sa barangay, kimpakat ko mga amin ang props kada amin. Pero kita do mga nagatendar di jay. Dagita pa may struck in high school. Kaya kunahan na di jay may sa ta 19 niya now. Apay nang alaam pila ing mo akasta. Kunana. Ta mo na mag nga di high school. Ay awang pala yung ukit mo ang grade ko lang 7 amin. Adamot ta kayo mo. Tadya magbasa-basa kastoy pala kastoy pagkarabi ini kada awid kam pala do di bantay nga mapanagyalis kada mangruot ngamin kada di bangit ti bantay ti baka kada nang midik kastoy na ka pulpula awon na ka bitbit tagawon na ka dakam pala ikal ka so kada agbas-basa ini ipagpagulot ko pa ti ko idi anak mo ka nagsursurat ada para surat mo kaabay ko iawid nan to kasuratan na kay kunan na di mistra ta amuna mo tapi nang alam ti kasta na laing ko na hanak mga Jesus ti atakas di mo tin bagada kuwan namin nagduman ang mo tayo ti tao kas nagdabayas tayo ha go kala ko naman kanya yo ha no kumano at dalumay nagaputi sa Antonio ka no taga San Antonio kam la kala kanya mo adyo ubog sityo lang kanya mi nang barangay taga-ubog kam laon, mamayag, hindi kami diawag ka niya may mamayag dali ta taga-ubog ang sinsidat kamatis. Kung nagimos na bayag, nagina ha? Nandiyo magsidat bayag ka ta-rich kids kayo na ro. Ay ang uyang, sa kita ang kaslaak bayag na butyaw, mamut ako mamut. Butyaw kayo sulaan, kaya di ka nag-aati bayag. Kaya talaga di ko na daw, no, oray ayan tayo. Kaya kung nalakan na nalaan, di kastalaing niya, Apo Jesus, napan ijay, iji lugar na, iji agisuron, iji sinagoga, ang dapat siya nangalaan na kasta nalaing ka anak ni Maria, ni Jose Carpintero, kumadan. Ang mga sikat ni pamilya na. Kaya doon maadabayas kayo, ni mamuyo ti paggapuan na nagagabsa. Kala ko masya, hindi ang sekolah talaga yung bas-basa. Iya mo na niya naggapuan na, adda amok adda kaya. At dalaing na taang ng diyang bas-basa tahan, anak mo lang makabasa kalis, awang garog tinukorporta. Nung pilay bagbagan dito kuray kada kita anak yun, kada kayo nga taga dito adda na tahidan na halip tayo, adda na idulin, na laging titong galmay sa kada tayo, nugad dumang apot laan, nugad dumang matip-tipod laan. Kanang ron na tayo, ayan nyo, nagrigat nagbasa ata, diyan mo na iwaras na kita, bisikleta na kita, basa na damukot na kayo. Ayaw pa nag-graduate ka, nakasimplek ka. Kanagad tayo nga ron. Kano makitang diriga, nakaslakan niya tayo mo, nariga. Nang adda alaing, itong galmay sa kada tayo, aprit at septaron tayo, haantay lang na ikaw, tigundaway na, nagbasa at duma, naupay tayo na tiriga, tibiyag, taawan ng adda alaing, itong galmay sa. Isurigit, ibagbagang na, ti panagserbi ka dali titat tao na dama iduldulit na hanggang na rin maparwang ano tilaing tayo ano siglat tayo sa bagay niya mo dali talent yung ano dali kumamot da kayong individual no ti talent mo ka dungod ka dali tayo kabarbaro nga chismes uri nagadayo ko tatla adda trompano talapayag mo nga talent ada niya ha
Gasad pa yun. Nuti talent mo ba kalain niya giwaras tinamag diyan mo talent data. Naan datay ditong galmay sa adda talent adda laing. Isulod ibagbaga kay dito parokya no anya dagiti paglaingan ditong galmay sa iburay mo pagtitipunan tayo dagiti laing tayo isuday ta. Haan nga may sa di adda laing na. Haan nga ni kapitan laon ni pastoral leader laon di lang may sa tao ni padi laon haan. Adda kanya tayo. Kinamruna sa tada kayo pagpadakil kay kaanak yun. Pinagpintas na challenge na dahi taga-kapsat, paruwarin nyo, dahi ta nga laing, dahi ta ubing, hanyo, tututudong, uray kas ano, tirida, hanggang ka mabudong. Paruwarin nyo, marap kilaing kayo, dahi nga rin, uray ni Apo Jesus. E di na nagawin ni Jayandan, dapat sila na. Kada tayo matanda, di niya kumatikarit na kanya kayo, hantay mo po, pala adong kumadumog kanti, agradwag, agbasa, ano sa niyo, agin-best kayo lahat, hanggang agbubutan, basta ipadas tayo lahat, parwaran tayo. Ngam niya Apo Jesus, apay nga rin mortila ina ko na apaya, sikang runaan nga inaramid na mo yun ni Apo Jesus na mapanagsaw, no agsaw ti publiko, ito na malpas nga agsaw, agsaga na ti sumarunong panagsao na, apan agkararara. Wisdom, paggapuan ti kinasirin, Holy Spirit. Di mo dinagkonfirma tayo kung naawat tayo dahilan niya. Wow! Di kasama nagkonfirma. Hindi nagkonfirma tayo, naawat tayo, tisabot ti Espiritu Santo, agad tayo kinasiri. Panakaawat. Bisa mo na hanggang makaaw-awat. Diyan amor man niya kapay. Dalaga ti tao mga makaaw-awat. Panakaawat. Nagda po din nagulus. Wisdom. Ayan, lagi ito, sagot na kada buong Espiritu Santo kada tayo iso nga, rumor tila yung ditong galmay sa napintas lang tamot dala di gundaway tayo magulimat, gundaway tayo magpanunod, agdengod na niya ti mangrip na niya ti kayat niya Apo Diyos kada tayo, nakakariwawa niya TV, nakakariwawa niya cellphone, nakakariwawa niya palay, kung kay gundaway ni Apo Diyos na agsao. Kas ano marunong di jay lang. So ano pintas na taa? Nalatas ta. Uri ka ni San Juan Bosco, ng pundar, ti Salesian, at tutubo ng pundar, congregation da ito, lalaki kin babae, kapaya, di pa nagkarkararag na, di kin nasantungan, na i-roll na, dahil ang laing kanyada. Kasi paggapuan na pala nga, mukmut kaya di jay hararan. Bisa mo na kayo, hang kayo maupay. Lagi tayo big, na tayo, parwaran tayo, big-bigan tayo, tilain ditong galmay sa kada tayo. Ni Apo Jesus, amuyo, haan na nakaramit yung milagro ng lugar na. Apaya, awan mamatikin ko na. Kinamayat mo, magbibinig-big tayo, at tilain. Haan na talabagbagin, ti big-big mo na laing, anya ka, superhero. Anya ka, Wonder Woman. Haan na lagi na bagbagi tayo, tibaga tayo na laing, abig-bigan tayo, tilain, sigla, discarded kong galmay sa atin, di niya makatulong. Akan niya tayo tapno, rumorte kinaimbag, rumorte kinasaya. Ti worst thing, ti kadadaksan na aramin, no adda ka ba ulang, kahaan mo ay masar, inyimot mo, no adda ka ba ulang, kahaan mo kaya't na usari, inyimot mo, misuse of talent tayo. Rinigalwan, sinagutan na kanina po Diyos ti siglat laing. Hamo kaya't nga itulong kinikapsat mo. Ay ko dakas basol da ita. Basol da ita. So gawin na aksisin naranay at bibinuray. Naladawatan tayo mo ti panangibago at di San Juan Bosco. Sapay kumamot ta. Makapagserbi tayo na nasaya at babaon lang ti panulong ti Diyos ng rula ti Espiritu Santo. Maramidan tayo ti panagdapon.